Mariin kong hinasa ang aking hawak na kutsilyo sa simento. Sa totoo lang ay gigil na gigil na ako. Kanina ko pa nais pagdiskitahan ng babaeng iyon na kanina pang mabunganga sa akin. Pinakaayaw ko pa naman ay sinisinghalan ako at ipinamumukha sa aking hindi ako normal na tao. Isa akong lalaking may obsessive compulsive disorder. Ayaw ko nang may nakikialam ng lahat ng pagmamay-ari ko, lalo pa ang mga bagay na nagugustuhan ko. Gusto ko kasi si Kate, ang anak ng babaeng mabunganga. Ngunit nang malaman niya iyon, ay halos itakwil niya ako. Gayong hindi ko pa naman nililigawan ang kanyang anak. Isa akong utusan sa kanilang tahanan at maayos akong magtrabaho. Lamang kapag umaatake ang sakit ko, ay kahihirap nitong kontrolin. Lalo pa at nag-breakdown ako at nilunod ng depresyon. Kung ano-anong mga bulong at iba't ibang boses ang naririnig ko. Minsan ay kakaiba din ang kinikilos ko, ngunit hindi naman ako nananakit. Ngayon lang talaga, dahil napuno na ako sa pambubulyaw ng mama ni Kate na siyang amo ko. Wala siyang karapatang husgahan ako. Dahil kaming may mga disorder, ay hindi ginustong maging ganito nang isilang kami sa mundo. Narinig ko na nagmamakaawa sa akin ang babae na pakawalan ko siya. Lumingon ako at ngumisi. Oo nga pala. Kanina nang umuwi ako, ay nagdesisyon na kung hatakin din siya sa aking tirahan sa gitna ng kagubatan. Walang makakarinig sa kanya, magsumigaw man siya. Kahit pasaktan ko siya ng ilang beses at pagsusugatan ay wala siyang magagawa. Hindi niya maaaring ilayo sa akin si Kate. Lumapit ako at pinagmasdan ng ginang. Nangangatog ito sa takot. Lalo na at kanina ay binuhusan ko siya ng mainit na tubig. Nagsimula nang magkulay brown ang kanyang mga binti. Napangiti ako. Kulang pa iyan sa pagmamaltrato niya sa akin. Si Kate ay magiging akin lang. Kahit ikaw na kanyang ina ay wala kang karapatang ilayo sa akin ang babaeng gusto ko! Singhal ko sa kanya na ikinatras niya sa takot. Oo nga pala, si Aling Mergie ang kanyang pangalan. Ang mabungangang nanay ni Kate. Nagmakaawa siya ulit at nagsimula na namang umiyak. Wala akong pakialam kahit ilang beses pa siyang umiyak. Sinimulan ko nang hiwain ang kanyang mga brasong nakatali sa armchair. Nilaplap ko iyon hanggang sa umabot sa siko. Siya naman ay halos mamatay-matay sa kakasigaw at kakapiglas. Ngunit alam ko namang wala siyang magagawa dahil maayos ang pagkakagapos ko sa kanya. Ang usapan namin ay huhulaan niya ang pangalan ko. Kapag hindi niya nahulaan ang tama, mamamatay siya. Kagaya ng lahat ng taong itinuring akong hindi nabubuhay sa mundong ito. Hindi ako nananakit. Ngunit kapag napuno ako, ibang usapan na iyon. Hinanghina na siya nang itikil ko ang pagsusugat sa kanya. Sabi ng ginang, lahat ay masakit. Nagmakaawa siyang pakawalan ko siya. Ngunit hinding-hindi ako papayag. Mamaya lang, kapag namatay na siya, ay isasabit ko siya sa loob ng aking kwarto bilang trophy na sa wakas ay nakuha ko na ang pinakamabungangang babae sa mundo. Nakailang hula na siya, ngunit wala siyang naitama kahit isa. Habang dumarami ang pangalang binabanggit niya, ay papalawak ng papalawak ang aking ngisi. Mas lumalayo na siya sa katotohanan. Masyadong common ang aking pangalan, ngunit hindi man lang niya mabanggit.
Ngayon ay isa-isa ko na namang tinatanggal ang mga kuko niya. Napapaungol siya sa sakit na naghatid ng musika sa aking dibdib. Akin ang kanyang kamatayan. Ako ang huhusga at hahatol. Kung nais ko siyang pahirapan, ay ako ang bahala. Gusto kong dumanak muna ang dugo bago niya ako sukuan. Pahikbi na siya nang may ibulong sa pagitan ng nanginginig niyang boses. Hinayaan niyang tumulo ang luha at sipon pati ang laway. Tila ako natulala nang marinig ang kanyang sinabi. Aniya, sino raw ba ako para katakutan niya? Maari raw na mapatay ko siya ngayon. Ngunit hindi magbabago ang katotohanan na ako raw ay isang hamak lang na nobody. Walang kaanak o pagkakakilanlan. Walang aangkin sa akin o magmamahal. Walang kakilala. Walang maglilibing dahil walang nakakaalam kung saan o paano ako nabuhay sa mundo. Napatras ako at may sumungaw na luha sa aking mga mata. Tama si Aling Mergy. Lumaki akong walang pangalan. Lumaki ako sa lansangan at walang pamilya. Wala akong maalala sa aking kabataan. Ang alam ko lang, nagising ako sa isang madilim na eskinita. Marungis at gulagulanit ang damit. Nasanay akong mang-snatch ng bag tuwing nagugutom at kumakalamang tiyan. Wala ding nais makipagkaibigan sa akin matapos kong ihulog sa ikatlong palapag ng abandonadong gusali ang isa ring gusgusing bata na nakalaro ko. Ang tanging alam ko lang ay nagalit ako nang agawin niya ang nag-iisang panyo na natagpuan ko sa bulsa ko. Dinala ako ng mga alagad ng bata sa isang institusyon na naglalayong madisiplina at maprotektahan ng kagaya kong mga bata. Ngunit tumakas ako. Mas pinili kong magpalaboy-laboy at magnakaw kaysa manatili doon. Wala kasi akong kalayaan na magawa ang lahat ng gusto ko. Iniwasan ko na makapanakit, ngunit sadyang kay lupit sa akin ang tadhana. Munti ka na naman akong makapatay kung hindi lang ako iniwas ng isang matanda sa hindi makataong gawain at dinala ko sa kanyang munting tirahan na siyang kinaroroonan ko ngayon. Siya si Nanay Rita ang umampon sa akin at ipinadama na hindi ako nag-iisa. Binuhos niya ang lahat ng kanyang pagmamahal at atensyon sa akin kaya gumanti din ako ng kabutihan hanggang sa magbinata nga ako. Naging critical lang ang lahat ng makilala ko si Kate. Sabi ni Nanay Rita, kung maaari ay huwag ko nang abutin pa si Kate. Matapobre ang mama nito at hinding-hindi gugustuhin ng mga kagaya namin. Hindi ako nakinig at nag-apply pa ako sa tirahan ni na Kate bilang houseboy. Natanggap ako at kinaibigan ng dalaga. Ngunit nagalit ang mama nito. Binantaan pa niya ako na layuan ko daw ang kanyang anak na hindi ko naman pinakinggan. Sabi pa niya, magsisisi ako dahil sa ginawa kong pakikipaglapit kay Kate. Nang makauwi nga ako kinagabihan, ay naging balako nang makita kong nakahandusay si Nanay Rita at wala ng buhay. Napaiyak ako nang makitang bumubula ang bibig nito. Tanda na pinainom ito ng lason. Mag-isa ko siyang inilibing kasama ang pangakong magbabayad ang lahat ng dapat magbayad. Malinaw sa aking isipan na pinatay ang kaisa-isang taong nagbigay ng halaga sa akin. Mas sumidhi pa ang pagnanais kong gumante nang marinig ko mula sa bibig ni Aling Mergy na siya ang nagpapatay kay Nanay Rita. Nanginginig na ako sa galit, ngunit talagang kinontrol ko ang aking sarili. Aniya, kaya niyang paluhurin ang lahat ng may hirap
at pahalikin sa kanya mga paa. Kaya ginawa ko ang lahat para kumagat siya sa aking pain. Kailangang matikman niya din ang pinagdusahan kong pangungulila sa kinilala kong ina. Na hindi man lang niya ako nabigyan ng pangalan. Sa galit ko ay bigla kong ginilitan sa leeg si Aling Mergy. Nagkikisa ito, kaya sumirit ang kanyang dugo at tila fountain na pinaulanan ng kabuuan ng munting silid na kinaroroonan niya. Oo na, ako na ang walang pamilya, walang pagkakakilanlan. Tama naman kasi siya. Ako ay nabuhay sa mundong ito para kutsain sa dami ng mga blangkong impormasyon tungkol sa pagkatao ko. Sa dami ng pinagdaanan ko ay dapat masanay na ako. Kailangang tanggapin ko na ang lahat na walang nakakakilala sa akin. Walang imik na inalis ko ang barbed wire na nakagapos sa katawan ni Aling Mergy. Bukas ay papasok ako at magkukunwaring walang alam sa lahat ng mga ginawa ko sa aking amo. Alam ko namang hindi magtatanong sa akin si Kate dahil tingin niya sa akin ay mangmang at walang alam. Isang malaking sorpresa ang darating sa harapan niya at titiyakin kong pagkatapos nito ay mapapa sa akin ang dalaga. Walang makakapigil at walang makakaangal. Takutin man ako ng sino man ay hindi nila ako masisindak. Sila ang matatakot sa akin dahil walang nakakakilala at nakakaalam sa tunay kong pagkatao. Dahil I am Mr. Nobody. Heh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